So guys, welcome back ulit sa ating channel, and for today's videos nga ay may ituturo ako sa inyo na APN o access point name na magagamit nyo sa ating mga itinuturo rin na VPN. So kung ano ito guys, is tapusin nyo ang videos na to. So this is Mjhiyastv nga guys. Kung gusto mo na mga ganitong topic, paki-subscribe and hit the notification bell para updated ka nga sa ating mga bagong videos na i-upload na may connection sa internet. So, tsaka pala guys, please help me reach 100 subscriber para tuloy-tuloy ang ating pag-upload ng mga videos na mga ganito. So, thank you, maraming salamat.